Magandang araw! So ngayon, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano mag-edit ng PDF file kagaya nito nang hindi gumagamit ng online converter or any application. Ang gagamitan lang natin is Microsoft Word lang. So ito is PDF file siya ng TLE first quarter week 1. So gusto ko siyang palitan ng cover page, pero hindi ko siya ma-edit, hindi ko siya ma-delete. So, para mapalitan natin, punta tayo sa Word, open lang tayo ng new document. So, new open, browse, hanapin natin yung file na gusto nating i-convert. So, ang akin nakalagay siya sa desktop, open. Tapos, basically, ito, yung sinasabi lang niya is, i-convert ni Word yung PDF file into Word document. So, okay lang. Now, yung pag-convert is depende dun sa laki ng PDF file. Kasi minsan, mabigat siya. So, matagal yung pag-convert ng file. And then, before tayo mag-continue, yung ginagamit ko na Microsoft Word is version 2019. Ang alam ko, which hindi ko sure, 2013 pataas na version is kayang mag-convert ng Word document ng kayang mag-convert ni Word ng PDF file into Word document. Lower than 2013 version, hindi ko lang sure, pero pwede namang subukan. So, eto, na-convert na siya. So, eto na, tatanggalin natin to kasi papalitan natin ng cover page. So, i-delete natin. Ay, kanina hindi nung naka-PDF file pa siya, hindi siya pwedeng ma-delete, but because na-convert na siya into Word document, pwede na siyang palitan. So, insert, palitan lang natin ang gusto nating design, desktop, insert, ayan. I-zoom out lang natin para makita natin yung buo. Tapos, behind text, and convert, i-design lang natin, i-edit lang natin para sa design na gusto natin. Tapos, lagay natin yung pangalan na needle crafts. Ayan. So, tapos, para mag-move siya, lagay natin behind text. Ayan. So, kung gusto mong tanggalin yung background ng picture, punta ka lang ng format, color, tapos set transparent color, tapos i-click mo lang yung background niya. Ayan, natanggal na. Tapos, lagyan pa natin na isa pang picture, insert, picture, device, then yung picture na gusto mo. Tapos, para mag-move, wrap text behind text. Tapos, ayan, palitin lang natin. Tapos, tanggalin natin ulit yung background niya. So, format, color, set transparent. So, click natin yung background niya. Ayan. Ayan. Tapos, yung iba naman, ito, yung mga text ng PDF file, pwede mo na siyang i-edit. Ito, handicrafts in the Philippines. So, kunyari, papalitan mo siya ng lowercase. Handicraft in the Philippines. Ayan. So, kunyari, tapos ka nang mag-edit at lahat-lahat. So, ang gagawin mo, punta ka lang ng file, save as, tapos, kunyari, lagay ko siya sa desktop. Imbis na Word document ang pag-save mo, i-save mo siya as PDF file. Ayan. So, palitan lang natin ng title, kunyari, edited. Ayan. So, save. Tapos, hintayin lang natin. Tapos, try natin siyang i-open. Ayan. Ito siya. Open natin.
Ayan, napalitan na siya. Ayan. So, napalitan na natin. Kanina, ayan. So, nag-iba na yung cover page niya, tapos yung Handicraft in the Philippines na title kanina, napalitan na din natin. So, ganyan lang kasimple mag-edit ng PDF file gamit ang Microsoft Word. So, I hope may natutunan kayo sa konting tutorial ko. Please don't forget to subscribe. Salamat. Have a good day.